Ito yung kabababa lang namin ni Kuya Arnil. Ay, kay Arnil. Grabe init. Yan o. Naglagay kami ng anilyo. Yan sa taas. At di lang ako nakapag-video. Kasi ayan na, binabad na. Ay, yung niluto ni Ate Bidang. Ito? Maniwala, oo. Ito ka to. Akin nga yan. Pagapa ka tayo. Ito po, talagang pogi pa si tatay. Sarap pakiramdam pag may katabing ganito ka bata pa. Sarap pakiramdam ko pa, nawala tuloy yung nararamdaman kong init sa taas na nabilad na kami. Nawala. So, tingnan nyo. O, comment kayo po. Ano masasabi nyo dito sa katabi ko? Ayan po mga kaparing Jason, good morning, good morning, good morning. At yun po, papunta na ako dun sa site. Nandito pa ako sa bahay. Bali, medyo tatanghaliin tayo dun na makapunta kasi gawa nga ng magbabayad ako ng kuryente dyan sa ano. Kasi due date na pala ngayon, nabutan ng due date. At nung ano kasi nasa Maynila pa kami nag-grading. Tapos di ko naman nakita yung bill namin dito pala sa kapitbahay. Bali pag uwi ko kagabi, ano, dinala dito. Tapos nakita ko, due date na pala ngayon. Ang kailangan na muna natin magbayad kasi baka maputulan na ng kuryente. 1 month lang naman. Ayan po. Sana panoorin nyo yung vlog na to hanggang matapos, hanggang dulo, tungkol sa bahan Chin-Chin. Kung ano yung kaganapan ngayon, araw na to. Ayan po. Dito na ako sa barracks. Ang tibidang nagluluto. Jamila. Mama ni Chin-Chin eh. Ano lang. Hello. Morning. Papa Chin-Chin oh. Pawis na. Nagbibis tayo. Lamang ba lang kawit bakit? Lamang ang kapit. Ayan, mag-inaw. Abot na ako dun. Magkapatid ba? Tapos nga lang premier ko. Nililinis ng isda. Kaya na mag-ako ba? Nagbuhay-buhay. Sinawa kaya. Ano yan? Ano? Para mo. Ano daw? Ada ako. Tapos na rin, mo. Anong luto? Paula. Ano, pilatiklod? Hinatindong. Tandain. Manmar eh. Ano? Ano tayo mas pandain ko na. Bagong ano? Bukas pwede. Buhay pa yun. Hindi, tigbak naman. Buhay pa daw patay. Buhay pa yan na pinatay. Buhay pa na pinatay. Buhay ba nung pinatay? Kasi kaya patay. Oh, buhay pa talaga yung patay. Alam ka patay na. Sabi niya, buhay pa yan eh, biyak. Ang buhay. Alat ko. Bakit papaula? Hindi ako magpapaula. Ako? May housing? Na ano? Gusto sa housing. Masulingon eh. Ano pa nga ako dun ninom? Oh. Punta. May housing? Gusto mo na kayo? Ano pa nga ako dun? Nagkuhan daw sa pimistahan. Kaya nga ano, tumawag. Ipainan nga dun. Pag kumamista kita. Kain? Kain mo dito? Nagbuhos Ha? Di pa. Kaya ako naman nga dito. Wala nang binubuan. Dapat. Meron binubuan. So, kinuhan ba sa hapon naman dati? Ari. Ay, sa digili ito diyan. Bagay, di pa man nagbubuhos. Lagi bubuhos. Baka buhusan din. Meron akong ano. Meron no. Meron nga akong ano.
Ano? Ayan mga sangkap. Kasi Junjun. Mga si Chin-Chin. Binabras pala yan. Oh, nilalaban yan. Oo. Grabe yung pagsasakit niya. Oo. Grabe yung pagsasakit. Grabe yung hirap nito. Grabe pala yan. Ba't binabras? Para nga matanggal yung ano, Yung yung iting-iting. wala na yung taba niyan. Yung taba, yung pinakataba yun. Wala na Oh. Kaya nga binali ko yun. Maghahalo ka? Wala yung simento doon? Yung luma? Kasi kayo pag naggaganyan, hindi na binabras. Hindi para ano, o ganyan, malinis. O ganyan. Parang ano, ang ganyan. Malinis. Parang ganyan. Tignan natin lang art. Maganda yan. Yan di ba yung pinapabili sa ano? Kaling- Hindi na ibenta. Oo, ganyan. Tingnan nyo. Praktisado talaga. Hindi na kasi nabidyon ko na yung paghiwa nun. Gano'n ka po bailin, nagbabagat na. Meron ka na ba, Bailey? Oo. Sa Bailey Kaya yan? nga sa tagpulo. Ay! Sabay-sabay. Kadaw, gusto magangawan ko yung nagtakuha. Ano yan ta? Itangon. Ano li? Gusto magangawan. Itangon. Ano yan taon na taon? Ah, gusto ko na doon. Layo. Itangon. Doon sa Orasan? Oo. Saan na baga? Oo. Saan na baga? Hilary ka? Oo. Ang late na daan doon. Yung mga taga sa amin, pupunta ngayon sinasama ako. Yung balatan sila dadaan. Nakisayaw pa nga kami doon, nakaraan taon pala yun. Oo. Nakisayaw kami doon. Tabungan, Pistanguan, Tabungan, Pagpulo, Pagpitangon, Suli. Sis. Para Super pista mega kaya. yan, super mega mamista. Nakapunbok na yan. Naka-record. Kaya ko naka-schedule. Kaya ko naka-schedule. Yan sila, bro. Buti, pero pag ano na yan, durog yan. Hindi man yung ganun, hindi naman yung kasi pag Hindi kung halimbawa, maliit. pagpalan. Pagpala Pag na. sariwa na, pwede ni bro. Hindi. Di pa man yung madudurog, gawa pala. Oh? Hindi yung madudurog. Hindi yung madudurog. Depende na lang yan sa nag-ano. Magawa. Oo. Bagay. Kuya, madudurugan kapag yung pagkain. Dito po ilalagay yun. Dito. Ibababad. Tapos piprituhin. Saan ka mag-alo to? Saan mag-alo? Ay, bigyan ka niya mamaya. Saan mag-akot sa'yo? Ganyan pala yun. May bago. Tay, May bago naman tayo nalaman. dilinisan, brinasan, binaak, tapala, gugudan, bubuladon, tapos gugudan. Binaak. Grabe po sakit tayo. Ang kala na sa naraking tawod. Kasi bababad pa. Pero amo ko itong yan daw yung pinakang matapang na hayop. Bakit? Alam mo bakit? Bakit? Paano nga pala? Bakit? Bakit nga? Gumagawa ng buhay. Hindi. Yan daw yung pinakang matapang. Tingnan mo. Kahit prituhin mo na nakatingin pa rin sa'yo. Ha? Piniprito mo na nakatingin pa sa'yo. Ano na? Parang si Rizal. Yun. Babarilin mo. Yun nga, tingnan mo, biyak na. Pero yung mata nakatingin pa rin sa'yo. Hindi naman pumipikit yan eh. Awan ko sa'yo ko. Yan yung pinakang matapang namin.
Di ba? Ito din naman yung pinakamarami. Nakakita ka ng Ito yung isda na nakapit. pinakamaraming ano. Pinakamaraming. Ano? Ito yung pinakamaraming isda. Bakit? Bakit? Oh. Dalawa ulo. Salamat. Damo raw? Salamat. Pinakamarami. Madaming ulo. Times 2. Wali. Bidang! Saka lang siya nga kay Jason. Sinit! Tara, tibidang. Nalilipong mo sana kay ka. Amo nga ni. Oo. Nalilipong mo kulasa. Nilipong kay ka. Yun din sinulit-sulit ha. Hindi man natanggal sulasa. Oo. Ako nagpa-Manila, hanggang sa Nadto-Pitix. Nakapiyakap, nagpalimos pa. Grabe to. Katawa ko sa diri ko. Napanood mo to? Nasubog ako. Alam man udah basang kiss. Oo. Agko. Diba nagkarasuway-suway nga niton? Nagkakaraan na sa chimpo. Oh my God. Kumakain sa pawa. Ilan mo sa kabrang. Ay, paano mo? Dawan ka barangsan. Yun na yung anti-tetano. Ayan ko Anti-tetano na. naman. Sabagay. Kulo ko na yun. Sabagay. Naturukan mo na ako pag uli. Mas mabisa yun, kuya. Mas mabisa yun. Akala ko, Pangkuwan to pang siya mabulan sa naman natuturukan. Pwede man ang tapos, dali nun na sa Pang siya mabulan, tibidang. Yun sa mga... pero di na kasi kuya. Ano? Nagrurugo. Ah, yun lang. Malungkot. Kapag uli na yan. Di na. Kulang sa dudog. Biro rin. Nagrurugo. Boys. Jenny, ilang buwan din nagre-reglaw. Baga mo nagre-reglaw ko ng tao. Nasungsong. Ay, nakasi. Nagregla ng nasungsungan. Ibig sabihin, pag gusto mo pala ng reglaw, paulin mo si Bobby. Buburo-bumbahan muna pala para mag-regla. Udah adik kata di bulan ini. Udah adik kat. Malay ka! Diretso di. Laman na yan. Cincin. Di man Ibin paton. yan, gurak na yan. Kami ko naman ka nakakuha dun. Okay na ngawan. Kunting tiis lang. Kunting tiis-tiis. Kunting tis talaga. Relax na rin ka, ha? Relax. Pero tap-tapon. Shout out. Kumalma ka, kumalma. Kalma na, kalma. Hindi mo rin mo ito, hindi mo kakamanilina mo ka. Nakayabutaan ko ka ito. Hindi. Ay, dito na, kumalma. Yan, mag-ano tayo. Ay, dito na. Tayo ng isda. Pag nakakuha ko. Tinigpak mo kayo. Bababa, diretso mo na sila ko. Matitigbakan. Oo, natigbak. Ito dahil. Ano mo na lang kada para din ito magkakala. Di na eh. Bigsain ko sa to ah. Kaya na magsap na sa di. Tinanggalan ng hasang at bito. Dito, sutakit. Si Bebe, magsap na ko sa di ah. Sa di asa sa Saan mo na sana? Brina, Saan? Sakit. Ang sakit. grabing pasakit ng isda. Ayun na. Ayan, naging isda light tayo. Okay lang. Dasa.
pala, di nga pala tayo. Dito lang ako, nangangarap na pasiyo. Nahihilo, nalilito. Ma, di mo muna pag ano? Pag na. Aasa sa'yo, aasa sa'yo, susuka. Ano tama ba yun? Susuka. Ayan, malapit na po tayong matapos sa ating gawain. Plus 1. Nawawa talaga yung isda. Bisa ito nakikita mo, bisa sa trigo. Ayan, tapos na tayo. Turon mo lang. Ayan guys. Tapos na, malinis na siya. grabe talaga yung pinagdaanan ng isda. Tanggalan ng bituka, tinanggalan pa ng hasang. Tapos, hinati sa dalawa. Tapos, pinagbrushan pa. Tapos, tatalian. Maya, pwede na siyang ibabad. Ibabad natin siya. Tulog. Wow! Ayan guys. May Nagbababad na ni mama. Babad na ba lahat na? Ano magbabad? Naka-upload pa si Daddy, tanghali na. Yun lahat. Kaya sige kasi. Tapos babalik ka din sa namin. Mga kanina pa nagsisil. Medyo na tayo eh. Yung ba ito? Akin nga yan, Pai. Hindi mo ka maniwala. Oo. Ito gato. Akin nga yan. Pagka pa ka tayo. Ito po, talagang pogi pa si tatay. Sarap pakiramdam pag may katabing ganito ka bata pa. Sarap pakiramdam ko pa, nawala tuloy yung nararamdaman kong init sa taas na nabilad na kami. Nawala. So, tingnan nyo. Comment kayo po. Ano masasabi nyo dito sa katabi ko? Ano ka na na? Inom ka muna tayo. Sabi tayo. Ha? Natawag ka na lang sa'yo. Inom ka muna.
Sana nakatabi ng bata. Inuman na ng tubig para malamig. At ito po si Bansot. Oh. Tulog na tulog si Bansot. Oh, naantok ko. Tulog na tulog. Ay, sa ito ka to. Ano yan? Kay Jong? Ha? Kanina? Yung Ayan na, binabad na. Ay, yung niluto ni Ate Bidang. Oh. Ayan. Mama ni Chinchin. Amo ay. Yung bibistay. Ito yung kabababa lang namin ni Kuya Arnil. Ay, kay Arnil. Grabe init. Yan oh. Naglagay kami ng anilyo. Yan sa taas. At di lang ako nakapag-video kasi yun nga yung GoPro natin ay iniwan ko dito kila Chinchin na video nung ang pagbabad ng isda. Ayan nga. Grabe init, bumaba sila ako Kuya Gatcho. Napaka-init sa taas. Delikado. Sarap niyan, berinasan. Para bukas. Ang tuloy pa rin sa babad. At yan po, ang hindi lang vlog na to. Maraming salamat yun. Thank you to all viewers or sponsor. Maraming salamat po sa inyo lahat. Kaya huwag kayong magsawang manood sa aming mga vlog. Team Pahaway. Yan po. Bye bye.